On our way na guys sa MOA. Ay, sorry. Ayun. Bibili muna ako ng set. Andiyan pa yung i-deliver natin. Ay, yung papalala move ko. Yun. Sa likod. Oh. Tira kagabi 3 box. Ay, papalala move ko bukas or Grab. Kailangan ko muna bilhin yung yung incentive niya cellphone. So, bibili muna kami sa sa MOA tapos bago mag-gym. Kasi kakain lang din naman namin. So, yun lang. Tsaka na mukha ko. Oily. Ang oily. Pauwi na kami guys. 8:27 na. Ayun. Maga kasi nagsasara yung yung Fitness First kapag weekend. 8 to 8 p.m. lang sila. 8 a.m. to 8 p.m. So, pumunta nga kami doon sakto alas 7 kasi nga bumili pa ako ng cellphone tapos bumili ako ng SD card sa cellphone ko para hindi na ako bibili ng bago kasi sabi ni daddy maayos naman daw yung paghahang, pagbabagal kasi nga daw puno na ng puno ng mga pictures ng mga kukulog na oo, kaya ayun nakatipid ako ng 'di ba. So magkano lang yung SD card, nasa 1.5 lang kaysa pag bumili pa ako. Working pa naman yung yung cellphone ko eh. 7K. Tsaka ayoko talagang bitawan tong Oppo ko, yung unang Oppo kasi grabe, ang laki ng binigay na kumbaga, ang laki ng pinasok na pera sa akin nito. Kasi dito ko nagsasagot ng mga inquiries, yung mga ganon, dito ko nire-receive yung mga bayad, yung ganon. So, parang may sentimental value na siya sa akin. Ayaw ko talaga siyang pakawala kahit nakakakarag na siya guys. So ayun, binila ko na lang siya ng SD card. Then yun nga, alas 7, tumakbo kami sa Fitness First. Sayang yung isang oras eh. Tapos may binili kami ano ba binili natin yan? Video okay kasi naaliw ko dun sa sa video okay nilaan. Sabi ko, ang saya pala kako. Kaya pala ang daming naaaliw sa yung mag-video okay kasi nakakaano talaga. Pantanggal din stress. Ayun, ang saya-saya. Kahit na hindi ako makakanta. Napagtripan nga ako. Ni Paul eh. Kaya yan. Kasi mapapasabay ka talaga sa sa pag may kumakanta eh. So, ayun. Kaya, disclaimer lang sabihin nyo naman, gaya-gaya kaya yung gano'n. Hindi, parang natuwa lang ako na parang gusto kong mag-bonding kami pamilya through kanta-kanta, si Chris. Kasi, oo, nawawalan kami ng minsan kay Chris at gawa ng puro cellphone na lang siya, diba? So, ayun, kasi may mga bagong may mga bagong kanta na doon. Wish ko lang nakikita nyo po, nag-vlog ako, matidin. So, later na lang guys. Sa bahay, malapit naman na kami. Bumili ako sa guys, SM Hypermarket ng salad, of course. Itong ating kakainin today. Ayan, 58 pesos lang. Ayan. 58. May dressing naman ako dyan. So, yun na lang. Hindi na kumuha ng dressing. Ay! Grabe matubig siya. Then, ito. Pang pang breakfast. Nauumay ako sa sa hotdog, tsaka itlog, tsaka ewan. So, mas masarap pagka magdadato. May kamatis, diba? Alam nyo na, yan. Meron akong dulong. Meron akong espada. Sarap. Tapos, danggit. Yan. And then, this one. Salinas. Yan ang pagkain for me. Yan ang breakfast for me, guys. Hindi hotdog, hindi tocino, hindi longganisa. Yan. And then, ayan, yung songbook. The Platinum Plan. Charot. Platinum. Ito. Cello. Yung kay Maine tsaka kay Alden. Akala daw ni Chris, ano yun, nak? Controller ng PS4. Wey! Wangarap ka, nak. Sa ano pa nga lang eh. Dinaw, paglaki ko, may makikita kang PS4 sa kwarto. Ayun. Pabili siya niyan. Yan na lang dinner niya. Siya mo nandiyan na rin kumain na daw. Kakain ka na ba, Dave? Maya-maya. Maya-maya muna. Pahinga muna. Computer ako. Porkit ano na yung switch ba't Don't tap your phone.
Pure gold. Hindi naman ako pupunta ng Pure Gold eh. Maglalaba ako bukas. Dito lang ako. Ayoko dito. Ayoko dito sa... Bakit dito mga computer? Bakit ka mag-computer eh? Enroll nga kita sa ano? Summer, ano mo? Ano nga yun ulit? Kalimutan ko. Common! At least ready ka na, di ba? Mapapadali sa'yo yung math kasi sa math ka ano, di ba? Nahihirapan ka sa math. Okay naman. Lalahanin mo, grade 6 ka na. Ikaw na yung pinakamatanda doon. Kayo na. So, di ba dati sila kuya ano mo, yung taga sa atin? Sila Kuya Jane. Oh, di ba? Dapat ikaw na yung pasimuno ng magandang ano doon. Behavior doon. Baka naman palagi ka pa rin mag-guidance, Chris, ha? Ayos na ako. Ayoko na may-suspend. Bakit? Sigurado ba yan? Talaga lang yung grades mo, ha? Kung dati pa banjing-banjing ka na, ayusin mo. Hindi ka makakapag ano, sige ka high school. Ayan. Kaya muna kami guys bago kumain. So, ayun nga, kaya bumili ako ng video okay, para makapag-banding-banding kami. May mga ano dyan na, yung mga bagong kanta, yung mga alam mo, yung mga kinakanta mo. Andiyan yung Alan Walker? Diyan. Pag-ganta-kanta kami. Diba? Naririnig mo ako sa siya na kumakanta ako. Oo. Kaya tama yan. May ganyan kami. So, ayun na. Disclaimer, hindi dahil nakita ko si Ann, hindi dahil may ganyan. Si Ann is bumila naman ako kasi for sure, masasabi naman yung iba. Kahit ano naman na makita mo kay Miss Ann, ginagaya mo. Ganyan. Hindi nang nasa ni Mami. Oo, kasi kahit yung kilaan, kaya nung time na pumunta kami doon is, parang excited siya. Alam mo yun, Mapi, pwede ka ba ngayon, tara, bumila ng video, okay, Kasi yung banding nga, di ba? Yung makakapag-create ka ng friends, kung may mga i-invite ka sa bahay nyo, mga bagong friends, di ba? So, ganun. Tapos sa family, yun. Lalo na sa sila Nene. Magaling kumanta yun si Nene, yung maganda boses niya. Yun. Ako lang talaga yung hindi kumakanta guys, kaso nung kilaan, napakanta ako kasi medyo shenglok na tayo. Kaya, ayun lang about sa video ko na yan. Bakit hindi ka nag-focus sa mukha ko? Oy! Kailan nalagay mo? Dalawa na. Masaksak na natin. Hi guys! Good morning! Yan, tinuturuan ko siya maglaba. Marunong na ako! Ay! Bastos ka talaga! Kaloka, iniiyan yung... Loko-loko talaga to si Pok na to, oh. Chongo. Nurse na dati yung Joke. Pagkakantahan kami habang naglalaba. Andito pala si Emma guys. Niya? Day off niya. So, sakto. Mas masaya. Ayun. Magandang umaga. Happy Monday. Medyo makulimlim ang ating panahon ngayon. Which is perfect lang. Kahit na naglalaba ako. Ayun. Para hindi masyadong mainit. Hindi masyadong nakakairita. Diba? Kasi aminin nyo, nakakairita yung init, diba? Lalo na yung tumutusok-tusok pa sa natin, sa anit natin yung init. Hindi na ako nag-walk ng hagdanan. Walk ng hagdanan. Eh, di mo winawax eh. Wala naman inaantay ko. Anyway, guys, ayun. Nagluto ako ng breakfast. Ito daw gusto ni Chris yung matubig-tubig pang egg. Ba't kaya ikaw dati ayaw mo ng ganun? Mami? Alin? Yung may mga tubig-tubig pa. Eh, nalalansan ako kina yan. Tapos lunch and meat. And then, ito sa amin ni Ems. Ako mag-flip. Espada. Wait lang, malaglag. Sige, ikaw na nga. Isa-isa lang kasi, anak. Isa-isa lang ba? Yan. Dahan-dahan yung pag lapag kasi tatalsik yung mantika. Para matuto siya, hindi kain tulog lang. Yan. Ganyang age sa kanya kasi nagluluto na ako ng mga putahe talaga eh. Hindi mo naman ako pinagluluto eh. Oo nga eh. Kaya paglulutuin na kita ngayon eh.
Tapos magmunggo tayo guys para sa lunch. And bilili ko sa Save More. Magtinagaan na tayo. Wala na anak, ano na? Ano? Tanghali na. So ito, labo munggo. Yan ang breakfast. Mom. Mami, paano pag hindi gumana yun? Sole. Tapos gumawa ko ng bagong isda, onion, sili, kalamansi para sa nilagang okra. Nagpalit si Emma ng ng cover. Tapos ito na ginamit na namin. Ang cute no. Bagay na bagay sa sa cover. Kitang-kita siya. Kaso ito baliktad eh. Dapat ano to, gray. Nagpo-black. Kaya lang yun. Labo eh. Hindi pa maayos. Tara, kain muna tayo. Nagluluto na ako guys. Ayan, kasi yan din ang kakainin ng doggies ngayon. At hindi nila kinakain na yung separate na niluluto ko. So, baka gusto nila pagkain tao muna. And, banda rito is ang anak ko. May reward dapat ako dito. Suntok gusto. Sige na, Pastor. Yan. O, tama na yan. Ayan. And then, banda rito, si Daddy ang nagsasagot sa Viber. Ayan. Yung mga nagbayad na kasi, pinapo-forward ko sa kanya sa store. Patay! Humikab na. Tapos na agad? Iyaw mo na. Ito na kumanta ka na dito, dali. Kumanta ka na rito. Ay, si Emma. Mamaya, pakantay si Emma. Tinagal na yung scaffolding. May tinira sa kanila. Ginawa nilang tinda-tindahan. Yan sila manang yung sa apartment namin, guys. Ito, bagong restaurant eh. Akala ko nga yan. Apartment. Sabi ko, wow, ang ganda naman. Apartment. Sunog. Ha? Sunog. Sunog sa... Ayun nga, no. Wala. Sa Baclaran na naman yan. Sunog na yan. Ay, sabi ko, apartment ata yan ang social. Nasa nasa malapit dito sa Rojas Boulevard. Yung pala steakhouse. So, sabi ko, okay, Daddy, pag nag-open is mag-date kami dyan minsan. Try natin. Mapatla ako! Ito. Ayun, papunta na kami guys. Jeep na naman tayo. Kahapon nag-jeep kami. So, absent kami 2 araw, Tatlo pala. Pero very lang naman. Kasi na-busy kami sa pick-up. So, Kerbals. Punta na tayo. After maglaba, gym tayo. Nagpahinga lang ako na 1 oras. Kasi yung taga-tanggal ko sa tagalaba ko, si Chris. Ay, nako, mayaw. Ako na lang daw. Ikaw na, mami. Give up siya eh. So, pero at least, pinano ko sa kanya kung paano maglaba. Ita-train ko yan sa mga gawaing bahay. Ayun. Gusto ko lang pala guys i-address yung mga nagko-comment sa inyo na buti pa yung aso ang lambing-lambing ko, kay Chris hindi. Kasi minsan, kapag binibaby mo siya guys, alam mo yung utak niya, baby din. Doon ako naiinis eh. Alam mo yung pa-baby masyado. Kumbaga nasanay ko siya sa na binibaby siya. So, ngayon minsan yung mga kilos niya, yung daw siya mag-isip is parang pa-baby. So, naiinis ako. Sabi ko sa kanya, binata ka na. Kaya, kung minsan parang pasinghal ako sa kanya is para maging naman siya, maging matured naman yung niya. Yung kilos niya, yung utak niya. Kaya ganun, hindi dahil sa mas mahal ko yung mga aso ko. Nag-iisang anak ko yan, malamang. Diyan lahat yung ko. Yung pagmamahal ko. Pero 'di ba? Inaano ko lang siya, guys. Kasi sinusweto ko lang din or ano ba sa Tagalog man? Sweet. Hindi, sa kasi sweto sa Bicol or sa Spanish parang sweto. Yung the way na mo, parang forgot yung term eh. Good morning guys. Anak, pakisara nga yung CR. Ay, pinatay. Galing lang namin ni Chris sa ayun pagod yung bata sa Cartebar. Nabili kami ng gulay, siya yung kasama ko. Nilakad kasi ni Daddy siguro So ayun. Magluluto ako ng sinigang na hipon. Paborito. Hindi na.
Hindi na kasi napagod ka. Sabi niya pa naman kanina, Mami, sinigang na hipo na yung malalaki. Sabi ko, sige. Eh kaso inuna namin yung ano. Wala ako dalang pera, nag-withdraw muna ako. Medyo may distansya eh. Tapos, inuna ko pa yung mga gulay. Eh pagod ng init. Ayoko na maghipon, tara na, uwi na tayo. Oh, kaloko to kasami, oh. Guwapo, guwapi. Aray! Ayun, kaya, I'm sorry, magdo-noodles muna kami kasi nanginginig na kami sa gutom. Ayoko naman mag Jollibee or McDo. Kaya iniiwasan ko na lang, para mas masarap. Sila lang yung ito lang madalas. Kaso kailangan magbawas tayo sa anak. Yeah. Para healthy. Tingnan mo, oh, grabe yung pawis, oh. Kasalanan mo na yan. Mamaya pagupitan kita, sama ka sa akin. Ayaw. Ayun. Paglaray mo ng computer sama. Sauce na naman tayo. Ayun, ang kakainin naman. Samyang. Tapos tinapay lang. Luto rin tayo. Eh, syempre. Magkakanin kayo? Yes. Eh, magluluto na nga tayo. Last Disney. Wag na. Ayun. Mamaya ko i-haul guys pagkatapos namin mag-breakfast. Gutom na talaga ako eh. Junk food muna tayo guys. Breakfast. Ay, nako. Kaya na yan. Tapos itong munggo. Munggo bread. Japanese bread. Na kamunti ka na namang amagin. Buti nakita ko. Nakalimutan ko na din pati. Binili ko yan nung Monday pa eh. Buti bago yung bago lagi yung gawa doon sa fair, ano ba to? Baker's Fair. So, yun. Mukhang fresh pa rin siya. Lasang fresh pa. Kaya, carry pa. Ay, silago na Emma. Pag talaga sa Emma nagtago, di mo makikita. Makalimutan mo na parang si Zelden. Kaya, ay, makain tayo. Ay, dati yung kimchi. Mali na ako. Watermelon ako. Magluluto kasi ako ng dahil. Sinigang na hipon tsaka toge. So, medyo masarap-sarap yun. Kaya kailangan huwag masyado pakabusog sa breakfast. Kain tayo. Nabusog kami sa tubig guys. Sa sobrang anghang nung shin ramen. Ay. Okay rin na yun. At least sa tubig nabusog, diba? Para may laman lang din yun siya para sa lunch mamaya. Nga pala guys. Ewan ko kung sabi ko to sana sa vlog kahapon. Nag-gym kami, hindi para magpapayat guys. Hindi yun yung main reason namin ba't kami kami nag-gym. Kundi ma-energize lang kami kasi alam mo yun, tamad na kami sa buhay namin na dito lang sa bahay, nagsasagot ng mga inquiries. Alam nyo yun. Nagtatrabaho pa rin naman. Pero alam mo yun, ano tawag doon? Anong tawag? Slacker ba tawag doon? Parang gano'n parang ka-energy, gano'n. Kaya kami nag-enroll. So, nakakatuwa naman kasi parang everyday is may pinupuntahan kami. Gano'n. So, yun. Ang gulong kausap pero lang. So, mag-haul na tayo guys. Una namin pinuntahan ni Chris is yung sa MK Trading. MK Kitchen. Ayun, bumili ako ng tray. Ewan ko para saan tong tray na to. Para sa mga plano kong mukbang. Hindi ko alam kung magagana pa yun. And then, ito, bumili ako ng pang-ano ng crab. Pambukas ng crab. Ang galing kung may panungkit siya. So, magagamit ko din siya. Ayun. Ito, 210 pesos. Ito, 85 pesos. Ayan. And then, bumili ako ulit ng kutsilyo. Ayan. Kasi yung isang kutsilyo ko dyan, lagi akong nahihiwa eh. Ang bigat. So, bumili ako nito. Ito, 110 pesos lang. Yan. So, yun lang ang nabili ko sa MK Kitchen. And then, yung sa gulay. Hi, Miggy! Yes, Miggy. Hindi pa ito pagkain, baby. Yung sa gulay, ito, 314 pesos. Ito yung mga nabili ko. Toge, lemon, pipino, patatas, tomato, carrots, romaine, labuyo, kalamansi, broccoli. Itong G-Ice. Alam ko lettuce din to eh. Bakit ice? 5 pesos? Ang mura naman, ano kaya to? Tapos cherry tomato, 11 pesos lang. Pakita kasi. So ito siya.
314 pesos. Ito lahat. So, ito yung toge, 20 pesos. Ito lulutuin ko ngayon para kay daddy. Tapos, ito yata yung 5 pesos lang. Kasi magsasalad ako eh. Yan, pag trip ko makuha ng salad. Ada labuyo. And then, kamatis. Yan, wala na akong kamatis eh. Yan pa yung ano ko. Ready sa mukbang yan. Tapos, broccoli para kay Chris. And then, romaine. Ito. Kailangan lumamig muna sila eh. Ayan. Salad. Tapos, potatoes. Kasi may chicken ako dyan. Baka mag-afritada ako. Then, kalamansi. Ayan. Tapos, carrot. And then, 2 lemon. Para sa lemonade. Tapos, pipino. 1 piraso. Sa ano din. Sa salad. Tapos, ito, cherry tomatoes. Maasim-isim naman na miss. Konti lang. 11 pesos lang. Pang salad lang. So, ayun lang ang mga gulay. Then, meron pa here. Ito sa kabila kasi itong tindahan eh. Pangsigang naman to guys. Ulam ni Chris. Chris. Ayan. Talbos ng kamote ilalagay ko. Talbos ng kamote lang. Tapos, ito. Then, bumili ako ng pork. Yan, panlagay doon sa toge. Kukuha ako ng 1 piraso para may meat lang ba. Ayan. Ganon lang. Pero gasan ko muna. Tapos, meron akong sili ng panigang. Ayan. Ito na yung nilaglag eh. Tapos, ito. Ano tawag dito? Snow peas. Sa toge. Then, ano ba ito? Ginger. Daming plastic, no? Ayan. Ginger, 11 pesos. 17 pesos. So, yun. And, dito naman, mga meat. Bumili ako pagkain ng dog. Chicken liver. Sinanawa na sila sa beef. Tapos, ito yung shrimp. 5.50 ang kilo. So, 160 pesos lang to. Ayan. 160 or 70. Pero okay na rin. Malalaki na siya. Ayan. Hanggang gabi na yan ni Chris. Tapos, ito. Buto-buto. Iyan ako siya. Ilalaga para sa mga dogs. Kasi nangat-ngat na. Tom-tom! Nangat-ngat nila yung mesa ko. Para mga tot. Tapos ko lang magluto guys. Sinigang. Tapos yung gulay. Ayan, nabigyan ko na si Ate Tessa sa baba. Nakapagsaing na rin ako. Napakain ko na yung mga dogs. So, sumabit kayo. And time check, it's 12:20 na ng tanghali, guys. Katatapos ko pala lahat. Naghugas pa ako ng mga ginamit sa pagluto. Makinainan ng aso. So, yun ang ginagawa ko, guys, everyday. Kaya, ayun, hindi ako pwedeng hindi mag-rice or hindi kumain or mag-diet ng bonggang-bongga ng biglaan kasi mapapaliw ako. So, ayan. Magano na ako, magsagot na ako ng mga orders kasi may mga na sa akin, may mga tumatawag na kanina, sunod-sunod na iba-ibang number. For sure, mga nag-set na yun ng bayad. So, sabutin ko na bago pa magalit, bago pa tayo masabihan na scammer. Kasi ganoon, di ba, kapag nakapag-send na ng payment, tapos hindi mo agad sila na-acknowledge, minsan, magdududa na, uy, baka scammer, ganun, ganyan. So, ayun, papaliwanag na lang tayo. Na, ako po ay nagluto pa. So, later na kami kakain. Siguro mga 1:00, 2:00. At busog pa naman ako. Siyempre si Groot. Iiyak to. Kaya kailangang ipasok. Ito lang namin siya inaan. Oy. Where do you think you're going, ha? Ha? Nilakad ka na ni Daddy. Uy. Papasok lang kita sa kwarto para doon tayo. Let's go. Di dyan. Let's go. Dito. Sa kwarto tayo. Kwarto tayo lahat. Dali. Mainit dito sa sala. No. Doon na. Si Chris na sa kwarto niya din. Katok kayo. Katok. Hala. Tirador ng shrimp. Yung mga ulo kinain mo, anak. Sinira ko nga ulo. Kalo.
O, sige na, punasan mo dito ha. Kasi malansa yung ano, yung shrimp eh. Wrap. Wrap. Ha? Tignan mo yung ano mo, shrimp. Ha? Mamaya pag nakatulog kayo, wala nang shrimp. Ubus na. Punasan mo yan, anak ha. Alam mo ng alcohol na. Kasi malansa yung ano eh. Seafood eh ha. Wala ba dito? Tapon mo na yan doon sa... Bawal yan sa dog ha. Tapon mo na agad sa ano, sa... Opo. Ano sabi ko? Di ko nga alam eh. Nagsasagot pa ako. Di pa na siya sinasagot. guys. Alas 5 na ng ano, ng hapon. Nakatulog ako eh. Nagsasagot ako kanina. Pakaluto ko. Pero itong anak ko, pangalawang kain niya na ngayon. Ano yan? Dinner na or merienda pa lang? Ha? Dinner. Dinner. Kakain pa yung mama. Yan si Daddy. Nagtira pa ako ng report. Kakain lang din niya. So, kain tayo. Ayan. Isang bowl lang. Binuli na pero napakarami pala niyan. Ayan. Tapos yung gulay na toge, rice. And then nag-init lang ako nung sinigang na hipon para ipanghigop. Mas gusto ko yung hinihigop yung sabaw. Ayan. Tapos yung ano yung gulay. Asin. Grabe. Patapos kong ano, yung sabi ko magpapahinga muna ako kasi ang tagal, hindi maubos-ubos yung sinasagot ko. Sabi ko, parang break na muna. Mga bandang alas 4 ata yun or alas 3:30. Nakatulog ako. Kaya ayun. Meron pala ng kain naman. Mata ko. Medyo hindi pa naman din pantay ang mata ko talaga. Yung ito pa ganun. Pababae na. Wala tuloy akong kirat. Ang sarap. Ang toge. Sarap nito. May sili pa kaso mapaparaming kain. Okay na ito. Hindi. Kaya kumugas ng shrimp, guys. Ang sakaw. Sumamua mo. Bahigop. Ang gulay. Hindi maanghang. Mami, ba't lasang pumpkin yung ulo? Kaya masarap ang ulo. Anghang. Anghang sila. Ginaganda ko yung ulo mo. Mas sa ulo na, cholesterol yan. Ha? Cholesterol. Ano yun? Cholesterol. Google ba? Saan dyan yung brain? Hindi yan. Ito? Masarap. Ito yung may linya? Basta yung lasang ano dyan. Pumpkin? Pero masarap guys. Parang tubig na. Ang secret eh. Hindi nga pala. Kain ng kain. Kain ng kain para tumaba.
Laki ng subo, eh, no? May betsin yung ano ko, bibig ko. Sabi mo sinigang lulutuin mo. Sinigang yun ah. Hindi ah. Hindi. Iba kulay eh. Iba rin yung amoy. Sinigang din yan. Talbos lang yung nilagay ko. Ano yun? Gulay. May pa-publish pala akong ano, video. Kakain ko. Publish ko na. Harap ng sili. Nakakabingi yung anghang. May mga siling panigang na walang anghang, guys. As in, totally, walang kalasa-lasa. Mayroon naman na, grabe. Kala mo labuyo yung ano anghang. Nasubo na lang. Bye. Kinakalat siya yung mga aso. Hindi na nakilala, ha? Ingay ni Groot. Okay nga eh. Ayan, may poklat ka pa, oh. Kalikutan mo talagang bata Kaya ka. ako magano eh. Pagupit eh. Kasi may poklat ka. Asan na yung dito mo? Ayan, may bangas niya yun. Tingnan nyo, guys. Dito muna. Ayan, oh. Ayan, tapos Di ba yung dito niya. nakapaswan? Ha?